Hi guys! Good evening! Dahil maraming request para magluto tayo ng kare-kare, here are the ingredients. So magluluto tayo ng kare-kare tonight. So what do we need? We need 1 liter ng soup stock. Yan yung pinaglagaan ng baka nyo or pork nyo or in this case, nung tuwalya. We need also onions, garlic para sa pag-isip mamaya, and then sitaw, eggplant. Ito yung Atsuete seeds. Magagawa yan ba sa pamamagitan ng paggisa natin sa Atsuete, no? Yung Atsuete, lagay na yung Atsuete seeds, instead na ibabad natin sa tubig, igisa natin siya sa oil, kahit na anong oil, no? Tapos, para ma-extract yung kanyang color. Mas different yung color na napoproduce ng Atsuete oil. At mas maganda siya i-complement sa ating kare-kare later. So, maraming nagawa ko dahil maggagawa ko ng big batch ng sauce para I can store it in the fridge later. Tapos, pag feel namin kumain ng kare-kare ulit, pwede natin ulit i-reheat lang yung kare-kare sauce. Then, we'll just blanch some gulay later. Then, we also need glutinous rice flour, 1 tablespoon lang. Then, patis as flavor later. Then, finely grounded peanuts. Ito, lang to, kasi since tayo, nasa quarantine, stay at home guys, wala kaming peanuts na unflavored. Ang meron lang namin yung growers, tsaka yung expo, yung ginagamit natin pampulutan, yung regular mani natin sa pantry. And, inano lang namin, no, blender namin para maging ganyan yung texture. And then, we need also, yan, 300 grams ng ox tripe o yung tuwalya na tinatawag. Yan. And then, pechay of course. Hi Mark! Thank you for watching. Yun, so magluluto na tayo. Ang una natin gagawin ay igisa natin ang ating ox tripe with the Atsuete seeds. Ay, Atsuete oil na pala siya. Sorry naman. Ayan, no? So, nilagay ko na. Tapos, painitin lang natin ng konti. We'll turn up the heat. And then, ilagay na natin yung ating tuwalya. Here it is. Siyempre, kasama din sa aking pagluluto ay ang aking reliable na chopstick. Medyo mainit na. Lagyan na natin ang yun. Hayaan lang natin na ma-coat siya ng oil, no? Yung aking kare-kare, guys, pre-cook na yung aking vegetables. I blanched them in hot water para hindi siya masyadong pitat o kaya soggy or masyadong wilted na pag niluto natin. Yan. Tapos itong itong tuwalya natin,
Pinakuluan ko na to, no? Slow cook, malambot na ito. So, hindi na natin kailangan ng matagal na pagpakulo. Dito sa aking, mga live cooking ko, hindi ako nag-spend ng masyadong matagal, no? As much as possible, I try to limit to 30 minutes sa aking cooking. Pag yan na coated na nung Atsuete oil, yung inyong tuwalya, pwede ito. Isang kutsara lang to. Ito yung pampalapot later. Actually, yung pampalapot talaga, usually yun yung collagen na makikita natin sa at saka sa mga pata, kung pata yung ginagamit natin o kaya yung mga buntot ng baboy. Nilagay ko siya early on kasi para makoat na at lumapot na yung ating ng texture lalo yung ating kare-kare. Ayan. The color is so beautiful. Amazing. Susunod na natin ilalagay ay yung ating stock. Then we'll just let it simmer. Pag kulong-kulo na siya, at this point, yung iba, kung nasa bahay kayo, meron kayong kare-kare mix, pwede nyong i-add para hindi na kayo mag-start from scratch, hindi nyo kailangan oil at saka mani. Yun. Pero ako, I like my cooking na basic, no? Gusto ko from scratch parate kasi mas masarap yun. Dapat tayo nang niluluto eh. Yun. So, sa mga nasa bahay at walang magawa, pwede kayo mag-try and follow my easy cooking recipe. Yan. Pag kumulo na yan, pwede na natin ihalo ang ating wait natin i-simmer ng konti-konti. Pwede na natin ihalo ang ating mani. Yung ating mani. Ayan. Pwedeng mas fine pa dito, pero malalaki yung medyo hindi ganong pinong-pino yung mani ko. Ganyan. Kasi para mas maganda siya sa texture natin mamaya. Yan. Makita niyo yung mga gulay ko, no? Maganda. Maganda siya tingnan. Kasi blanch lang siya. Ay, shucks. I made a blunder. Pero okay lang. I will just put this later. Nakalimutan ko yung bawang at sibuyas. Excited sa tubig. Anyway, pwede naman nating ilagay before the veggies. Dapat nauna yon. After ng karne, after ng glutinous rice flour, ilagay na natin yung ating yung bawang sibuyas. Kasi nga nag-isa nga tayo. I forgot. Kasi may kulay na. Anyway, yon. So, inad ko na siya. Pero una siya dapat before the karne. No? Yun nga, going back, yan. Kaya ang ganda ng kulay nung aking blanch lang yan. Magpainit kayo ng tubig.
Tapos, pag kulong-kulo na siya, i-blanch nyo lang 1 to 2 minutes yung gulay. Pag medyo na-wilt na siya, nakita nyo, medyo malambot na. Then, hanggat. Then, wash it with, cold water. Yung tap water natin. Para hindi siya wilted. And then, yan, ganyan. So, next nating i-add ay yung ating mani. Hindi natin actually kailangan ng mga kare-kare mix, guys. This is so easy to make in the kitchen. Yan. Yun, nakita nyo, nung pagka-add ko nung lumapot siya. Pagka-add ko nung mani. Sobrang lumapot na. Paano lang natin yan, no? Tapos, ang susunod ko na ilalagay ay yung ating vegetables. Yan. Tapos, halo-halo lang tayo. Until, pag nag-simmer siya, okay na siya. Yan, no? So beautiful. It's so easy to make. By patis. Lagyan natin patis natin. Kahit patis dito or kahit anong flavor. Kasi this will complement our bagoong later. Dun sa lasa niya. So, mas masarap pag patis yung ginamit na pang flavor. At saka yung mani kasi natin, medyo maalat na yun, no? Mine, I use Expo peanuts. Dalawang ganito lang, yung maliliit lang. Yan. Tapos, grind ko lang siya sa blender to produce that. Yan. So, halo-halo lang, guys. So, nakita nyo yung, Atsuete oil, oh. Ganda-ganda ng kulay. We don't need artificial flavoring. We just stick to natural. Yan. Ang ganda ng ng texture and consistency ng ating kare-kare. Pwede bang pa-deliver? Mahal ang shipping fee pag nagpa-deliver, ate. So, lalagay ko na yung aking mga gulay. Yan. Actually, sobra to. So, pero, okay lang. Yan. It's simmering. Maya-maya lang. Pag medyo mas malapot na, medyo nagkaroon ng konting reduction yung ating sauce. Ilagay na natin tong gulay. Okay na okay yung lasa. Nagtira lang ako ng konti para sa garnishing mamaya. Yun. Sabi ng sister ko, okay lang daw yung malaking batch. We can freeze them na lang. And then, reheat during this time, no? Yan. These are, na-blanch na veggie. No, pinagpainit ako ng tubig and then nilagay ko yung 1 to 2 minutes yung vegetables, tapos pag nag-wilt na siya ng konti, tanggal na ulit. Hi Pat! Thank you for watching, Chef. Yan. Tapos maya-maya, pag na-completely coated na ng sauce or sarsa ng ating kare-kare yung ating gulay, lagay na natin yung pinakamadaling lutuing gulay, no? Pinakamadaling maluto. But since this is pre-cooked, hindi na ako, hindi ko na siya hihintay maluto ng matagal. There. In just 15 minutes, cook na ang ating kare-kare.
that's it, guys. Happy watching. Thank you for dun sa mga, shoutout lang ako dun sa mga nag-email sa akin, tsaka nagme-message na pina-follow nila yung aking procedure and recipe. Yan. That's it, guys. It's ready to cook and it's masarap. Thank you dun sa mga nagpa-follow sa akin. Just follow me on ChiVogue Kitchen. Soon, mag-ano na yung YouTube channel. Alam. So yun, salamat sa mga guwat. We're done, guys. Konti na lang to, no? Yep, titinays lang and we can go back to normal sana. Just stay at home to help flatten the curve. Yun. At ako, magluluto-luto lang dito. Every 7:15, guys. Happy watching! Thank you!